Ang aklat ni Josue, Kabanata, Ikadalawamput Dalawang Pagkatapos tinipo ni Josue ang mga mandirigma ng lipi ni Ruben, ni Gad at kalahati ng lipi ni Manases, sinabi niya, Tinupad ninyo ang lahat ng tagubilin sa inyo ni Moises nalingkod lingkod ni Yahweh at sinunod ninyo ang bawat utos ko. Hanggang sa panahong ito'y hindi ninyo pinabayaan ang mga kapatid ninyong Israelita. Tinupad ninyong mabuti ang lahat ng ipinagutos ni Yahweh na inyong Diyos. At ngayon, naibigay na ni Yahweh na inyong Diyos sa inyong mga kapatid ang kapayapang ipinangako niya. Kaya umuwi na kayo sa inyong mga tahanan sa kabila ng Hordan, sa lupaing ibinigay sa inyo ni Moises na lingkod ni Yahweh. Huwag lamang ninyong kakalimutang sundin ang mga tagubilin at kautosang ibinigay ni Moises sa inyo. Ibigin ninyo si Yahweh na inyong Diyos, sundin ninyo ang kanyang kalooban at tuparin ang kanyang mga utos. Maging tapat kayo sa kanya at paglingkuran ninyo siya Nambuumpusut buong puso't kaluluwa. Binasbasan sila ni Josue at umuwi na sila. Ang kalahati ng lipi ni Manases ay binigyan ni Moises ng lupain sa basyan. Ang kalahati ay binigyan ni Josue ng lupa sa kanlura ng Jordan, katabi ng iba pang lipi ng Israel. Nang sila'y pauwi na, binasbasan sila ni Josue at sinabi sa kanila, Mayayaman kayong babalik sa inyo, maraming baka, ginto, pilak, tanso, bakal at mga damit. Bahagi na ninyo na mga nasamsam ninyo sa mga kaang inyong mga kapatid. Umuwi na nga ang mga mandirigma ng lipi ni Ruben, ni Gad at kalahati ng lipi ni Manases. Iniwan nila sa kanaan ng ibang mga Israelita at bumalik sila sa Gilead. Sa lupaing naging bahagi nila ayon sa niutos ni Yahweh sa pamagitan ni Moises. Pagdating nila ng Hordan na nasa panig ng kanaan, nagtayo sila na isang mataas at malaking altar sa tabi ng ilog. Nalaman ito ng ibang mga Israelita at ganito ang kumalat na usap-usapan. Alam ninyo, nagtayo ang mga lipi ni Ruben ni Gad at ng kalahati ng lipi ni Manases ng isang altar sa hanggana ng kanaan bago tumawid ng hordan. Pagkarinig nitoy, nagtipon-tipon sila sa siyelo at humandang digmain ang nasabing mga lipi. Sinugo ng bayang Israel si Penehas na anak ng paring si Eleazar upang kausapin ang mga lipi ni Ruben, ni Gad, at kalahati ng lipi ni Manases. May kasama siyang sampung pinuno ng mga angkang buhat sa bawat lipi ni Israel. Bawat isa sa kanila ay pinuno ng mga angkan sa kanilang mga lipi. Pagdating sa gilyad, sinabi nila sa mga lipi ni Ruben, ni Gad at kalahati ng lipi ni Manases. Ito ang ipinapasabi sa inyo ng buong sambahaya ni Yahweh. Bakit ninyo ginawa ang ganitong pagtataksil sa Diyos ng Israel? Naghihimagsik kayo laban kay Yahweh sa pagtatayo ninyo ng sariling altar. Siya'y tinalikuran ninyo. Nalimutan na ba ninyo ang kasalanan natin sa Pior? Hanggang ngayoy, nagtitiis pa tayo sa parusang salot na iginawad ni Yahweh sa atin. Hindi pa ba sapat iyon? At ngayoy, nangahas pa kayong talikuran siya? Kapag naghimagsik kayo kay Yahweh ngayon, bukas din ay magagalit siya sa buong Israel. Kaya kung ang inyong lupain ay hindi angkop sa pagsambasa, tumawid kayo sa gawi namin sa kinaroroonan ng kanyang tabernakulo. Doon na kayo manirahan. Huwag lamang kayo magtayo ng ibang altar maliban sa altar ni Yahweh na ating Diyos, sapagkat iyan ay paghihimagsik laban sa Kanya at sa amin. Nakalimutan na ba ninyo na si Akan na anak ni Zerah? na sumuway siya sa utos tungkol sa mga bagay na dapat sunugin. Kasama niyang naparusahan ang buong Israel. Hindi lamang siya ang namatay dahil sa kanyang kasalanan. Sumagot ang mga lipi ni Ruben at kalahati ng lipi ni Manases sa mga pinuno ng mga angka ng Israel. Si Yahweh ay Diyos ng mga Diyos. Si Yahweh ang makapangyarihan sa lahat. Siya lamang ang Diyos alam niya kung bakit ginawa namin ito at dapat din ninyong malaman kung kami sumusuway at kung kami nagtaksil kaya huwag na niya kaming hayaang mabuhay sa araw na ito. Kung nagtayo kami ng sariling altar upang suwayin si Yahweh, kung nagalay kami ng handog na susunugin o handog na pagkaing butil o handog na pinagsasaluhan, parusahan nawa kami ni Yahweh. Ginawa namin ito sa takot na baka dumating ang araw na sabihin ng inyong mga anak sa aming mga anak. Ano ang kinalaman ninyo kay Yahweh, ang Diyos ng Israel? Siya na rin ang nagtakda ng Ilog Hordan ay maging hangganang maghihiwalay sa atin. Kayong mga lipi ni Ruben at ni Gad ay walang bahagi kay Yahweh na Diyos ng Israel. Kapag nangyari iyon, ang aming mga anak ay maaring hadlangan ng inyong mga anak sa pagsamba kay Yahweh. Ang totoo, itinayo namin ang altar na ito, hindi upang pagsunugan o pag ng mga handong. Itinayo namin ito upang maging bantayog para sa amin, para sa inyo at para sa ating mga salin lahi upang maging katibayan na talagang sinasamba natin si Yahweh sa pamagitan ng mga handog na susunugin, mga alay at handog na pinagsasaluhan. Sa ganoon, hindi masasabi ng inyong mga anak sa aming mga anak, wala kayong pakialam kay Yahweh. At kung sakaling mangyari ito, masasabi ng aming mga anak, Tingnan ninyo, nagtayo ang aming mga ninuno ng isang altar katulad ng altar ni Yahweh, hindi upang pagsunugan o pag-alayan ng mga handog, kundi upang maging saksi para sa amin at para sa inyo. Kailan may hindi namin iniisip sumuway kay Yahweh o tumalikod sa kanya. Hindi kami nagtayo ng iba pang altar sa na pagsusunuga ng handog o pag-aalaya ng handog na pagkaing butil o handog na pinagsaluhan bukod sa altar ni Yahweh, sa altar na nasa harap ng kanyang tabernakulo. Narinig ni Penehas at mga pinuno ng mga angka ng Israel na kasama ang sinabi ng mga lipi ni Ruben, Gad at Manases at nasiyahan sila. Kaya sinabi sa kanila ni Penehas ang anak ng paring si Ilyasa. Alam na namin ngayon nakasama natin si Yahweh sa araw na ito. Hindi kayo nagtaksil kay Yahweh. Kaya iniligtas ninyo ang Israel sa parusa ni Yahweh. Iniwan ni Penehas at na mga pinuno na mga angkan ang mga lipi ni Ruben at ni Gad sa lupain ng Gilead. Nagbalik na sila sa kanaan at iniulat sa Israel ang buong pangyayari. Natuwa ang mga Israelita at nagpuri sa Diyos. Hindi na nila muling nabanggit ang balak nilang paglusob at pagwasak sa lupain ni Nagad at Ruben. Ang altar na iyon ay tinawag na saksi sapagkat sabi ng mga lipi ni Nagad at Ruben, Saksi ito para sa ating lahat na si Yahweh ay siyang Diyos.